Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa pumanganing ko Tuhan na sumap mamanaw salam na bidin kalilingta din na kapipya ginawa. Sabot anong mambagi na sa dunia na sampai sa anuan akhirat. Sagi mo po mga amaranosong nasa ka na di kukur mata na di pelilalilang sa area ka na iya asi matay siya maganding. Si Haja Siti Naila aso kalala meron na si Baisa de Lama asan delinen siri amis sulutan na Baisa pindulunan na mulundo. Sawat man na di ko masumantang ako kay po maglola na kanako usulubang sa ni usulok po diniwari ko na tartap ni Romanes di kang giginawaya ka isa ubansa. Sa miya pa ginantang ako na adi kasus kano napituan ka ay napakapituan ko kano sukat ng ganyo ko sari at alaging ding wasang ko suwara pa makapungulala na sa iro nagaguna pa na nadim. Sa katiyari ko laya matay sa maganing na titangkain kabuhi sa sudi na ay wasalam.
Sarangku
Arena
puno Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.